Lupit to. Motorized bike. Bagaling. Alright. Parang ano rin no? Tawag na ito, tunog tricycle. Pero pwede na, at least hindi pagod, di ba? Hindi mapapagod si bossing kakapedal. Ganda mga papi, no? Maganda ang view dito. Oh, ha? Ramdam nyo na ba yung summer? Medyo mainit na ang panahon natin mga papi. Andito nga pala ako sa Antipolo. Gunggong! Kung saan may pupuntahan tayo saglit. Kukuha tayo ng ating plaka. Dahil second hand lang yung motor na binili, so yung plaka niya doon pa sa Teresa. Isang chill ride lang to mga papi. Isang short ride lang. So wala namang special kundi magandang tanawin lang. Ito yung mga tinatawag na quick ride, pamparelax lang. Yung mga ride na muni-muni kasama ng magandang tanawin, iyon. Ang ganda kasi ng view ng kalsadang to eh, oh. Alrighty. Grabe init. Ramdam na talagang summer ngayon pa lang, November 25 to be exact. Anong oras na? 2:45 ng hapon, pero yung init niya parang tanghali. Sticker, Xerox copy. Xerox muna tayo mga papi. Alright mga papi, nakuha natin yung plaka sa Motor Central. Alright, uwi na tayo. Isang mabilisang quick ride lang to mga papi, kaya wala siyang ideal na content. Kumuha lang tayo ng plaka. Yan ka na. Layo ng plaka eh, no? Dito pa sa Teresa. Naramdam na talaga ang init. Oh, traffic na. Welcome to Teresa mga papi. Teresa Rizal.